Wow! Welcome kayo dito sa channel ha? Welcome ha? Magluluto ako ng spicy RACHA honey wings. Siyempre, kailangan ng pakpak ng manok. At andyan din ang garlic powder. Hindi mawala ang black pepper. Sasabayan pa yan ng paprika. At lalagyan din natin yan ng salt. At syempre, chili powder. Ngayon naman ay ikakat ko na siya sa gitna. Pinaghiwalay ko na sila kasi walang forever. Joke lang. At kung napansin nyo, tinanggalan ko siya ng maliit doon sa dulo para hindi matusok ang ating lalamunan. Ganun lang yan. Diba? Pagkatapos niyan, dapat hugasan natin ulit. At sa part na to, dito natin ilalagay ang lahat ng ating spices. Sisimulan na natin siyang pasarapin. At kung gusto nyo pa ng mas maanghang, dagdagan nyo lang naman ng chili powder. Hindi ko nilahat ang chili powder dahil gagamitin ko yan mamaya. Siyempre dapat malinis din ang ating kamay bago natin siya i-mix ng i-mix para naman manuot ang lasa at sarap. Pag nahalo na lahat, pwede na yan. Iwan at takpan at mag-antay ng ilang minuto. Gagamitin ko din ang cornstarch lang. Yan lang. Wala nang iba. Parang ikaw. A few moments later. At eto na ang pag-coat. I-dip lang natin yan. Deep down in my heart, sabi nga nila. Inisa-isa kong mabuti ang pagkukot ng wings nang sa ganon, hindi sila magdikit-dikit pag pinagsama sa isang lagayan. At pagkatapos niyan, ayan na siya. Lala! Lalalalala! At kung mayaman naman kayo, pwede nyo lagyan ng maraming mantika kahit mga 2 liters, 1 liters, mga ganyan. Pero sa akin, sakto lang kasi sakto lang budget ko dyan. Gumamit lang ako ng malinis na toothpick para malaman natin kung okay na at pwede natin simulan ng pagpiprito ng taus-puso. Eight to 10 minutes side by side ay pwede na siyang ihango sa mainit at kumukulong mantika. Ganyan lang kasimple, guys. Oh, diba? Golden brown. Yan ay ang crispy wings. Hindi pa tapos yan dahil mamaya gagawa pa tayo ng sauce. Gumamit lang ako ng unsalted butter. 1/4 lang para hindi masyadong oily. Tinunaw ko lang siya syempre. Kailangan dandahan at hindi masunog ang ating mantikilya. At dito, nilagyan ko na siya ng honey. Hinalo ko muna siya sa butter para naman mas masarap magko-combine ang lasa nila. At ang ating main, sriracha, basta sriracha, yun na yun. Hinalo ko lang yan at nilagyan ko rin ng natira natin kaninang chili powder. Naglagay din ako ng garlic powder para mas masarap. Optional din ang paglalagay ng vinegar kung gusto nyo lang naman medyo may kakaibang kick. At ang finale, eto na ang paglalagay ng wing. At dito, dahan-dahan natin siyang ilagay isa-isa para makot ng mabuti ng sauce. Naluto na! Natapos na! Nya! At ito ang buong recipe ng ating niluto. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Sana nag-enjoy kayo. Nya!